and welcome to my life. Through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Lolo, para batiin sila ng Father's Day. So ngayon, nag-a-ice kami para i-surprise si Daddy. Mamaya, kasi nga Father's Day. Tara, luto na tayo! Nalagyan ko na siya ng olive oil and then ang garlic. And onions. Lagyan na natin itong chicken. So, ngayon, lagyan natin siya ng onting salt. Pepper. So, ayan, masyado na siyang brown. Nalagyan na natin siya ng franks, hotdogs. Next is 1 teaspoon of tomato paste. Tapos na, nalagyan natin siya ng chicken stock powder. So, ayan, nakulo na ang ating water and then lalagay natin ang ating pasta for 9 minutes.
si Mami naman ang gagawa ng chicken. Ayan na tama. Daddy! Oh, yeah. Happy Father's Day! Thank you. Asan ka, Di? Nasa kayo? Andito ko sa bahay. Parehas tayo, nasa bahay din ako. Tumawag lang ako, Di, kasi binati kita. Ano? Binati lang po kita. Okay, thank you. Bye-bye! Ingat!